Papahinga na lang, huwag kang manihiya. Ano na yan? Subukan mo, para makabala, huwag lang mawawala. Kapag nagkagaga, Ano pa? gusto mo, tanong lang ako. 1, 2, 3, Django Atos, kaya mo ba to? Oh, kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Django Atos, kaya mo ba to? Hindi kami ba to? Para mapatalo, Django Atos, kaya mo ba to? Katuwaan lang, sige tulungan mo, dire-diretso lang, sige tulungan mo, hindi kami mo, nagkaya-kaya mo. Ito naman tayo dito. Django Atos, kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Kaya mo ba to?